779 JMAX Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Kapaborito, merienda la, alas 10 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Maulan na umaga ng Miyerkules, Hunyo 24, 2026.
At hindi ho natin alam dahil nagbabadya ang masamang panahon. Punto por punto kay Atong Remo. Susubukan ho natin na kontakin ang Pag-asa para malaman natin ang kalagayan ng panahon ngayon. Pero bago ang lahat, nais ko lang munang batiin ng happy birthday ang aming junior na si Roger Remogat sa kanyang kaarawan ngayon. Punto por punto kay Atong Remo. Ganon din na inumpisahan na rin nating bumati. Sunod-sunod na ho nating batiin ang mga nanonood sa atin sa ngayon. Punto por punto kay Atong Remo. Iumpisa ho natin dyan sa bayan ho ng San Manuel na kung saan ay nakatutok ang kanilang mga tawag doon yung cellphone dahil nasa YouTube ho sila. At good morning pala kay San Manuel Mayor Kenneth Perez. At ganun din ang kanyang mga kawani dyan, lalong-lalo na dyan sa Mayor's Office ng Bayan ng San Manuel. Ang kanyang Special Assistant to the Mayor, Madam B. B. Corpus, ang Mars Zumba Queen. At andyan din yung mga nanonood at nakikinig sa atin dyan sa Barangay Nagsaag at Santo Domingo. At nais ding batiin natin ng happy birthday kay Jomari Sandoval Bacani. Birthday niya ngayon. Jomari, happy birthday! Diyan ho sa Barangay Nagsaag at sa Barangay Santo Domingo, San Manuel. Andyan naman yung pioneer na piloto nung Juste Alwad na nga ni former Mayor Salvador Badong Perez, the unbeatable piloto driver of the year, Joel Almohela. At syempre si Madam B. Corpus, maraming salamat doon sa pinadala mo na gasolina. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre mga kaibigan naman natin na nakatutok ngayon, itong mag-asawa dyan sa Barangay Minian East, si Paring Felix at saka si Elizabeth Jose. Yung kumpare natin na nagdiwang ng kanyang kaarawan kagabi dahil nakabenta daw ito ng lupa o nakahukay ng ginto, si pare Ernesto Manuel. At siyempre pagkasama ni pare Sopot, ang mga barkada niya, natural, andyan si Gabino Binong Bautista. Andyan din siyempre si JR Cabico. Pare Macho Zapatero. Si ex Kagawad
Papakading Almohela. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At kagaya nga ho yung napag-usapan natin kahapon, no? Yung pinalabas ng RPMD na survey, natapos na ho natin yung mga top rated governors at mga congressman. Ngayon, isusunod naman ho natin yung mga may pinakamataas na rating na mga alkalde ng lungsod. Punto por punto kay Atong Remo. Pakilagay Engineer Nixon at kalimutan ko palang batiin sa technical side si Nixon Dakal at saka si Jail Franz Kayabyab. Punto por punto kay Atong Remo. Nabati ko na lahat pero yung mga co-pilot ko, pasensya na kayo dahil alam nyo medyo masama ang pakiramdam natin. Punto por punto kay Atong Remo. Pakilagay mo yung kandyan, Engineer Nixon, yung sa City Mayors para makita natin sa screen. Meron na. Punto por punto kay Atong Remo. Doon po sa talaan ng mga may pinakamataas na rating na mga alkalde ng lungsod ay kinilala si Candon City Mayor Eric Singson na nanguna sa may pinakamataas na rating na may nakuhang 88%. Punto por punto kay Atong Remo. At sumunod naman dyan ang syudad ng San Carlos kung pag-uusapan ho natin ay sa lalawigan na ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. At nakakuha ho dyan si San Carlos City Mayor Ayoy Resuelio ng 85. Punto por punto kay Atong Remo. 85.5%. So yung nakikita ho nyo dyan sa screen ng highest rated city mayors for Northern Luzon, yung number 1 ho dyan ay si Candon City Mayor Eric Singson. Punto por punto kay Atong Remo. At ang pangalawa dyan ay si Sheena Tantay ng Santiago City. At syempre, congratulations kay San Carlos City Mayor Ayoy Resuelio. Yan.
85.5. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre, hindi naman magpapatalo yung kaibigan natin dyan sa Ordaneta City, Mayor Julio Rami Paraino. Meron siyang nakuhang 84.9%. At syempre, sa Alaminos naman, itong si Alaminos City Mayor Brian Celeste na may 83%. Ay nako. Yan, doon sa baba. Kulelat na naman ang Dagupan City. Ang nakuha lang ng Dagupan City na pinamumunuan ni Mayor Belen Fernandez ay 76.5. Akala. Bakit ka naman tumawa? 76 pasado na yan. Punto por punto kay Atong Remo. But anyway, at gusto pala nating i-congratulate ulit ang syudad ng Ordaneta City dahil siya lang ho sa Northern Luzon na nakapasok sa top 15 nationwide na may nakuhang award. Didiscusin natin yan mamaya. So ayan ho na nakita na ho natin magmula doon sa rating ng governor, rating ng congressman, rating ngayon ng mga mayors. Punto por punto kay Atong Remo. At kagaya nga ho nung sinasabi ko sa inyo, independent organization ho yan ang nagkandak ho ng survey na yan. At ang survey po na ito, sa isinagawang survey ng RP Mission and Development Foundation Incorporated, kinilala itong si Candon City Mayor Eric Singson na bilang sa mga pinakamataas ang rating at pinakamahusay na performing city mayor sa bansa. Northern Luzon. Sa isinagawang Boses ng Bayan survey ng RPMD, nakakuha siya ng pinakamataas na marka batay sa pagsusuri sa serbisyo publiko, pamamahala, pagpapaunlad ng ekonomiya, pangangalaga sa kapaligiran at pakikipag-ugnayan sa mamamayan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang layunin ng RPMD survey ay para masukat ang antas ng tiwala at kasiyahan ng mga mamamayan sa kanilang mga lokal na pinuno. Punto por punto kay Atong Remo. Ang resulta ay nagpapakita ng matibay na kumpiyansa. Pwede na, engineer, tanggalin mo na yung screen natin. Punto por punto kay Atong Remo. Nagpapakita ng matibay na kumpiyansa ng publiko sa kakayahan at pamumuno ng mga alkalde na nagpakita ng mahusay na serbisyo sa kanilang mga nasasakupan. Punto por punto kay Atong Remo. Sinabi ng RPMD na ang kanilang pagsusuri ay nakabatay sa iba't ibang pamantayan,
kabilang ang serbisyong pampubliko, pananagutan sa pundo ng bayan, pamumuno at pagtugon sa pangangailangan ng mamamayan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang survey ay isinigawa sa libu-libong rehistradong botante sa iba't ibang bahagi ng bansa. Punto por punto kay Atong Remo. At sa lahat ng mga nabanggit ho natin na ginawaran ng ganyang mga rating, ito po ay para sa inyo. Yan, maraming salamat. Maraming pumalakpak doon sa nagawa nyong husay na trabaho nyo para sa inyong mga constituents. At saka doon naman ho sa mga binanggit natin na mga kolelat, kailangan ho pag-igihin nyo pa ang inyong trabaho para sa susunod ay makamtan at makuha nyo rin ang top 1 pagdating ng panahon. So, ayan, nakompleto na ho natin yung kwento ho natin dyan magmula nung Lunes hanggang ngayon. So, yan po ang resulta. Top rated public servant mula governor, congressman at city mayors. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Gusto lang ho nating sagutin yung linabas ng political leak na kung sino itong political leak na ito. Political lintik siguro ito. Punto por punto kay Atong Remo. Na may pinalabas siya dito sa kanyang page na kumikita daw ang Stratcom ng mahigit 22 billion pesos. Punto por punto kay Atong Remo. Ang problema naman dito sa mga nagsusulat at mga nagko-komentaryo, hindi ho nila ginagawa ng mahusay ang kanilang pagre-research. Punto por punto kay Atong Remo. Kawawa naman ho yung tao na nilalagay nyo yung litrato niya. Hindi ho sa pagdedepensa. Pero tignan nyo naman dahil nakakasira ho kayo ng dignidad. Punto por punto kay Atong Remo. So nung nakapanayam ho natin, sinabi ho niya na hindi totoong walang kontrata. Sa kita na 15 billion sa mahigit na 20 years, 20 taon, tama lang siguro yung ibinayad sa kanya. Nakatipid naman ang gobyerno ng mahigit 30 billion. Walang gastos ang gobyerno, sabi niya. Punto por punto kay Atong Remo. So mantakin nyo, nilibre niya ang gobyerno sa loob ng 20 years na pamamalagi niya, pagbibigay niya ng serbisyo, nakatipid pa ng 30 billion na walang gastos ang gobyerno. Punto por punto kay Atong Remo. Bakit iisa lang ang pinagtutuunan nyo ng kung ilan ang kinikitan na?
bakit hindi nyo rin pagtuunan ng pansin yung ibang mga politiko na may mas malaki pang kinikita? Marami na rin ho kaming naririnig na mga komentaryo rin ng ibang mayors na parang nakakahalata naman sila na parang sinisingle out naman ang bayan ng Bayangbang para ilabas kung ano man yung mga negatibo at mga positibo na mga balita na nanggagaling dyan sa mag-asawang Cesar at Ninya Jose Quiambao. Punto por punto kay Atong Remo. Nakita nyo naman na kung ano na ang itsura ng Bayangbang sa ngayon. Pero nakakagulat nga lang dahil sa dami-dami ng ginagawa nilang mabuti sa kanilang mga kababayan, iba pa ang nagiging balik ng kanilang pinapakitang kabutihan. At pag-uusapan ho natin mamaya yung mga iba pang kabutihan na iginawad ng mag-asawang Quiambao dyan sa bayan ng Bayangbang. Pagbabalik ng ating programang Punto por punto kay Atong Remo. makalipas ng ilang patalastas. Is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Ransonata. Dami yung Son ang puta-putang impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at
tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Paboritong ng kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan. Malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Meron pa tayong nalalabing 2-3 minuto na lang bago tayo magtapos sa ating programa. Punto por punto kay Atong Remo. At kagaya nga ho, yung binabanggit ho natin dyan sa bayan ng Bayambang, ay nagkaroon ho ng parang parada ng bahay kubo
na nasaksihan sa harap ng munisipyo. Punto por punto kay Atong Remo. Sa ipinadala sa atin, nagmistulang parada ng mga bahay kubo ang kalsada sa harap ng munisipyo ng Bayangbang noong Lunes, Hunyo 22, 2026, habang isa-isang inihatid ang 10 kubong magsisilbing bagong tahanan ng 10 pamilyang Bayambanggenyos. Punto por punto kay Atong Remo. So ayan ho, nakikita ho nyo yan dyan sa may screen nyo sa lahat ho ng mga nanonood. Ibang klase ito, yung bahay na kompleto na, baka may CR pa ito. Punto por punto kay Atong Remo. Kasabay ng pagdating ng mga kubo ay ang pagbuhos ng luha ng pasasalamat at pag-asa mula sa mga benepisaryo. Ang dami, 10. Matapos ang mahabang panahon ng pangarap at paghihintay, sa wakas ay magkakaroon na sila ng ligtas, maayos at komportableng tahanang maipagmamalaki at matatawag nilang home sweet home. Punto por punto kay Atong Remo. Ang 10 bahay kubo ay bahagi lamang ng kabuuang 43 kubo na ipagkakaloob sa 43 pamilya na taga-Bayangbang na humingi ng tulong sa tanggapan ng alkalde at sumailalim sa masusing verifikasyon ng MSWDO. Punto por punto kay Atong Remo. Patunay ang programang ito na sa Bayangbang, ang malasakit ay hindi lamang ipinapangako. Ito ay naipaparamdam sa pamamagitan ng konkretong aksyon para sa kapakanan ng bawat pamilyang nangangailangan. Congratulations at maraming salamat, Bayangbang Mayor Niña Jose Quiambao, sa iyong pagtulong sa inyong mga kababayan dyan sa Bayangbang na walang tahanan. So, mabuhay ho kayo. Mabuhay po kayo, Mayor. Sana alam ko, meron pa ata kayong isang termino. Kaya palawigin nyo at sikapin po ninyo na maiangat ang kabuhayan ng bawat Bayambanggenyos. Engineer, yung talumpati nga, ipakita nga natin yung video doon sa mga reaksyon ng mga nabigyan ng kubo. Punto por punto. Punto por punto kay Atong Remo. May bago na kayong bahay! Sa aking minamahal na mayor, naiyak po. Sa aking minamahal na mayor at sa kanyang mga kagawas. Maraming salamat po. Ako'y lubos pong nagpapasalamat sa napakagandang layunin at hikain niyo po para sa mga Bayambanggenyo. Maraming salamat po, Mayura. Hindi na po kami mapapasasaulan po. Maraming salamat po. Pasalamat at apo kanyayo. Trakal iba. Traksako. Kini Mayor. Ako rin ang problema kung saan kami titira ng nanay ko. Kasi ganun ang buhay, up and down. We were okay, and then gaganyan. Tapos ngayon, biruin nyo. Ako naman nakakabigay ng tulong. Nakakabigay ng bahay sa mga tao when ako before 10 years ago na may problema ako sa titira. Grabe ang Diyos, diba? He is so good.
So, salamat, magpasalamat kayo sa Diyos, hindi sa amin. Number 1 sa tayo. Isang malaking pagpapala po sa akin ang mapabilang na maging isang benepisyaryo sa inyong proyekto na mabigyan po ng isang munting tahanan. Tunay nga po na napakabuti niyo po kasi andun po yung willingness niyo po na magpagamit po para maging daluyan po ng aming pagpapala bilang isang mahirap po na nandyan po kayo na handang abutin po kami at mapansin po ang kahirapan po namin. Maraming salamat po, Mayora po. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat masaya tayo dahil may bago na kayong bahay. Sa aking minamahal na Mayora, naiiyak po ako. Sa aking minamahal na Mayora at sa kanya mga kagawas. Nakalimutan ko, Maraming buti na salamat lang. po. Ako'y lubos Pasalamat ako, ha? Pasalamat sa napakagandang layunin at ikain niyo po para sa mga bayambang ganyan. Kay Mayor Niña Jose sa kanyang kabutihan na meron parang ganyan na mga alkalde na marunong tumanaw ng utang na loob sa kanyang mga kababayan. Takal tibak. Pati ho tayo na nanonood, nadala ho tayo doon sa pag-iyak nung mga nabigyan ho ng bagong lilipatan. Punto por punto kay Atong Remo. Sana all. So siguro dyan na lang ho tayo tumira sa Bayangbang. Punto por punto kay Atong Remo. At saka tapos iba-iba pa yung mga napapanood mo, nakikita mo sa Facebook na ang pamilyang Kiambao ay iba ang pag-uugali. Taliwas ito sa tunay na malasakit na may pagtulong sa kanilang kapwa-tao. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya believe ako, Mayora Niña, sa iyong pagtulong sa iyong mga kababayan dyan sa bayan ng Bayangbang. Tignan nga natin, isa lang yan na ginawa niyang tulong dyan sa bayan ng Bayangbang. Meron ho nung nakaraang linggo na yung Bayangbang Central School ay uumpisan na ho ata na aayusin. At pakinggan nga natin yung speech ni Mayora Niña patungkol dyan sa Bayangbang Central School. Punto por punto kay Atong Eksklusibong Remo. karapatan na gamitin ang buong 20,581 square meters ng bagong lupang ito kasama ang lahat ng silid-aralan at pasilidad. Everything that I've ever praised the Lord. Worship Christ with the best of devotions. I know Masaya po ako dahil po nabigyan po kami ng permanenteng eskwelahan para po sa amin at sa mga kapatid ko po namin na mabibigyan ng eskwelahan at permanent. Taos puso po ako nagpapasalamat sa ating Mayor ng Bayambang, Mayor Niña Jose Kiambao sa pakikipaglaban. everybody I will tell to the whole world. Formal natin ipagtitibay ang isang deed of use of rock sa pagitan ng LGU at Department of Education. Through the door, you won't ever be the same. According to Fatima and to our lawyer, and as mentioned by our mayor, this has been a very long
long problem of Bayangbang Central School. I now understand why our children will have to be here because this is history. Everything that I've heard, praise the Lord. Worship Christ. Nakakasigurado ako kami na ang Bayangbang Central School at tayo mga bata at mga teachers ay mananatili na dito sa building na aming inuupa ngayon. Mapanatag sa po ang loob ng aming mga parents dahil hindi na tayo makakagawa ng Keep it to myself. I can't sit here and be still. Everybody I will tell. Punto por punto kay Atong Remo. So kayo na ho ang humusga kung anong klaseng liderato ang iginagawad ng mag-asawang Kiambao dyan sa bayan ng Bayangbang. At para sa inyo, former Mayor Cesar Kiambao at incumbent Mayor Niña Jose Kiambao, ito po ang para sa inyo. Mabuhay po kayo. Sana tularan ho kayo nung mga iba pang lingkod bayan na kagaya nyo. At meron na ho tayong nalalabing 11 minuto na lang. Gusto ho tayong pumunta sa larangan naman ng agrikultura. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil meron ho tayong nakita na kwento ni 6th District Congresswoman Marlene Agabas. Punto por punto kay Atong Remo. Nung kasagsagan ng deliberasyon dyan sa Congress at naging kapanayam niya ang Department of Agriculture Secretary Laurel. Punto por punto kay Atong Remo. Hanapin ko lang ho yung may video clip ba si 6th District Congresswoman Marlene Agabas, Engineer Nixon. Pakiplay nga natin yan. Punto por punto kay Atong Remo. Meron yung nasa dulo. Punto por punto kay Atong Remo. Ang ikinabubuhay po sa amin ay 80% po ay pagsasaka. So ito pong nagdaan, marami pa ako nakausap ng mga magsasaka at mga traders, buyers po ng palay. So may commitment po ako sa kanila na pag nabigyan po ako ng pagkakataon na makausap ko po kayo ng direkta, ipapaabot ko po sa inyo ang kanilang mga hinaing. Unang-una po, talaga po very challenging ho ngayon. Hirap po sila dahil talaga sa presyo po ng palay, napakababa. Napakamahal po ng abono, napakamahal na spray. Idagdag na po dati niya ang daming bagyo, ang hirap ng patubig. Pero yung presyo po kasi ng palay, medyo mababa. Tinanong ko po sila, sabi ko, sino sa inyo ang gusto ng 20 pesos na bigas? Lahat po sila nagtaas ng kamay. Sabi ko, sino sa inyo ang gusto ng 20 pesos na palay? Lahat po sila nagtaas din ng kamay. Kaya lang, sabi ko, paano tayo magkakaroon ng 20 pesos na palay kung gusto nyo rin ng 20 pesos na bigas? So, yun po yung challenge ngayon. Mr. Secretary, ano po ba ang magandang sagot natin sa ating magsasaka? Ano po bang babaunin ko ngayong araw na to na sasabihin ko po sa kanila na mensahe mo ng DA sa kanila? Kasi marami na po talaga nawawalan mo ng pag-asa. Ayaw na po nilang magsaka. Itong nagdaan na tagulan,
ang hirap pong magbenta ng palay. Kasi karamihan ngayon ng mga traders, ayaw na rin mong bumili. Dahil itong nagdaan, marami po silang nabili na mataas na presyo. Pero nung lumabas po yung 20, hindi na po nila mabenta yung kanilang mga palay na gagawing bigas. So takot din po silang bumili dahil sabi ko, pag bumili sila na mababa, ikukulong naman sila. Uhulihin daw po sila. So hindi na po talaga alam paano po ang gagawin. Itong nagdaang tagulan, magbibenta magsasaka ng palay, wala akong mapagbentahan dahil ayaw din mo bumili ng mga traders natin. Pagbenta man sila, wala naman po silang, yung mga pananim nila noong ulan, gustong ibilad, wala naman pong pagbilaran. Wala akong kasing mga dryers time. So, kaysa panuuli nila, yung mga palay nila, natutubo na lang po yung palay, ibinenta na lang po sa napakababa, which is also a reason on the part of the traders. So, bukod sa namimili po ng palay, at doon po sa ating mga magsasaka, talagang may problema po parehas ngayon. So, Mr. Secretary, tulungan niyo po ako kung ano po ang isasagot ko. Dahil sabi ko, iisa lang akong congressman. Ito ay problema ng buong bansa. Hayaan ninyo at itatanong ko kung ano bang talagang plano para sa mga magsasaka pag nakausap ko si Secretary Laurel. Basically, tama ko kayo, no? Ang pinakamalaking problema ng ating magsasaka at napag-usapan na natin ito kanina in depth ay yung ating palay prices. Kaya nga kung ginawa na ating presidente ay in-spend niya ang importation for 60 days starting September 1 nila tayo mag-issue ng SPSIC. At nakita naman natin na recover ang price in many areas, no? Some areas talagang depressed pa talaga. Pero meron na last week, sabi na rin ni Kong J. Vergara, na ako sa Nueva mismo, from 8 to 10 pesos, naging 14, no? Meron din naman lugar sa Pangasinan, naging 14, 13 na rin, from low of 8. That is a short-term solution na yun, ano? Ang talagang solution nga dito ay itong ating mga kailangan amindahan. Sa totoo lang, powerless kami. Ngayon, dahil nabibili lang ng NFA is 5% ng produksyon. At mas malaki pang problema ngayon ay punong-puno lahat ng warehouse ng NFA. We have 450,000 tons in stock. Bigas. So, yun yung problema. Although meron tayong modernization ng NFA warehouses for muffins ang tawag natin dyan, magkakaroon ng mga silos. Matatapos yun next year, which will add another 800,000 tons capacity to NFA. So ngayon, capacity ng NFA ngayon, mga 500,000 tons lang to keep, no? Nasa 450 na tayo ngayon. So kailangan natin talaga magbenta, mag-auction para makabili tayo sa farmer sa tamang presyo. Pero next year, mas maganda na yung laban natin. Kaya matatapos na yung mga muffins natin, dagdag 800,000 tons ng palay ang kaya natin may itago. So magiging total capacity natin from 500,000 metric tons ng palay, magiging 1.3 million tons. So that is a significant increase. Ang punot dulo nito ay talaga ang problema is yung ating RTL na batas. As I said in my opening statement, while the intentions were noble, no, wala namang sisihan dito, no? Kung inisip yun ang naisip na maganda ng panahon na yun. Pero ngayon nag-full circle na at nag-mature na yung batas na yun at nakita na yung full cycle ng world market, local market, ng weather patterns. Ito yung epekto. Unrestricted importation of no restriction on rice will lead to low palay price. That is clear. So, of course, sa ngayon na 60 days na nilinggaran natin Presidente, i-consider niya itaas yung taripa. No? But wala pang desisyon doon. Pero ngayon, ang pinakamabilis na decision is either i-extend yung from 60 days, baka maging 90 days yung importation, walang importation, para makarecover talaga. Nakatuto ko ang DA dyan at ating Presidente at
siguro ang mensahe na pwedeng may paabot sa atin para wala ng pag-asa at nakatutok tayo at kita naman nakatutok din ng Kongreso, nakatutok din ng Senado, and I think we can, if we all work together, we will solve the problem sooner, hopefully soon. Thank you. Ako po ay kinatawan ng ika-6 na distrito ng Pangasinan. Ang ikinabubuhay po sa amin ay 80% po ay pagsasaka. So ito pong ayan nagdaan, ho, marami po ako nakausap ng nakita mga nyo magsasaka yung, at mga traders, buyers po ng palay. Pag-uusap ni 6th District Congresswoman Marlene Agabas at si Secretary Laurel patungkol nga ho dyan sa problema ng mga magsasaka sa kanyang distrito. Pag-uusapan ho natin yan, ha? Atong Remo. Pag-uusapan ho natin yan bukas at wala na ho tayong oras at siguro mas maganda kung meron ho tayong makapanayam na mga opisyal o na galing sa kagawaran ng agrikultura. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre, magandang topiko ito para bukas dahil agrikultura ho ang pag-uusapan ho natin. Punto por punto kay Atong Remo. Si 6th District Congresswoman Marlene Agabas ay kabilang pala siya bilang Deputy Majority Leader at kasapi ng Committee on North Luzon Growth Quadrangle. Punto por punto kay Atong Remo. At wala na ho tayong sapat na oras at nagpapaalam lang muna kami pansamantala sa inyo at maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig sa programang Punto por punto kay Atong Remo. Hanggang bukas sa muli, nakasama po ninyo sa loob ng isang oras sa technical side Nixon Dakal at Jail Franz Kayabyab. Good morning, rainy Wednesday. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang irem balita.